siya, kaya na nga, masyadong mataas. Masyadong mataas, no? Hindi, uso naman yan hanggang dito. Chub. Anong gusto mo dyan? Bababaan? Hindi. Ay, puputulan lang. Sa inati eh. Puputulan na lang kahit hanggang Ano, dito. overall. Puputulan na lang kahit hanggang dito yung ano mo. Yung waistline mo, hanggang dyan. Ala, iganto mo na lang ito. Kung garter Tutupi. yun, itupi mo na lang na ganyan. Parang nga dyan, na ng garter. Yan. Ha, Jen? Wait, ayun o, ipantatapan mo rito, luwagan mo to na magamit, ha? Hanggang dito. 30. Hindi, masyado mahaba yun. Lekse. Oo. Hindi kasi... Mahaba kasi ito, oh. Oo nga, hanggang saan nga? Ay, hanggang dito nga lang. Oh. 28. Hanggang dito, yan oh. 28. Magte-31 tayo. Ba't magiging Eh, tutupian pa yun eh. ano lang ang tupi niya, ganito lang ay, dos lang. Dos lang ang tupi niya. Oo nga. Ay, ba't 20? Di ba 28? O di 30? 30. Oo. Oh, 30. O yung kumain ka, yung makakain mo na nga, huwag mong lalabayan yung yung sobra-sobra. Ito naman, yung tela nito, sobrang ganyan. Ganun lang din, topian niya ng tig 1 inch, tapos 1 inch. Pagka na ibaon nyo na yung karayom doon sa pinaka, ano niya, ano na kayo, tupi na kayo dito. Para sakto-sakto. Yan, sakto-sakto lang yun. Oops. Tapos ganun din sa kabila. Para magamit ang mga bagay na hindi na nagagamit. Ang mga damit dahil nag-lockdown, kaya tayong mga damit na masuot, mag-repair-repair na lang. Yung mga nakatabi yung damit, halungkatin nyo na at i-repair nyo na lang kaysa bumili. Kaya tayong mga trabaho, walang kita. Okay na. Repair ako ng mga oldies. Wala na magawa sa buhay ko yun. Susukatan ka lang sa shorting. Gandita. 23. Ang haba na gusto niya is 23. Ayan. Mula dun sa 23, bawayan ito yung desire length na gusto niya, mag-a-add kayo ng 2 inches. Add ka ng 2 inches. Inches, 2 inches. Ayan, magtatahi. Oops. Ayos ulit, ayos. Kana ayos yan, diretso lang.
Kita nyo? Kita? Ganun din yung gagawin natin sa kabila. Yan yung level niya. 1 inch. Dahil 2 inch yung dinagdag natin, kaya bale 1 inch mo siya itutupin. Ayan. Doon nyo siya sa gilid simulan para hindi kita yung dugtong doon sa harapan. Ayan, 1 inch. Tapos tupi. Ayan, kita nyo, 1 inch. Diretso lang. Tapos ayusin nyo na. Ayusin nyo ulit yung 1 inch na tupi. Ayan. Tapos na.